Hey, what's up mga paps? It's Mother's Day subong. Gusto ko tayo magtanaw sang boxing, but of course Mother's Day kailangan namon mag eat out sa no? Para mag celebrate man, no? Para sa mga moms ta. So, upod ko si nanay kag syempre si Jill, okay, with the kids. Makaon kami sa Hardin Restaurant dito sa Boardwalk. Vlog is life. Okay, so ay namin din kakaon sa appetizer namon. Ay mga pagkaon, no? Mga pang-hardin kita na pagkaon. I feel sorry for the kids, gitu. Yes, kaya sa dahon-dahon. Hindi sila sa mga dahon-dahon. Pero karon may maabot man roasted or grilled something. So okay niya sa mga tigol bumps, no? Pareho sa kinanay. Happy Mother's Day, Nay. Happy Mother's Day ka. Okay. Happy future Mother's Day. Maga 40 pa kamo, okay? Alright, so nakabot ang drinks na mo. Ang drinks ko, ari lang yaw. Cokes lang yaw mo niya, drinks cokes lang. Ilaya, oh. Wow, lain gina kay sila mga moms sila. So ang Ilaya drinks. Ano ni siyang drink? Ara ko sa araya ho. Wow. Lain gina kon moms. Ano ni na drink mo na? Honey orange lemon ginger. Honey orange lemon ginger. Hindi ka ka-decide kung honey, lemon, orange, ginger. Imo ya ma'ams, ano na siya ya ma'ams imo? Blueberry lavender. Blueberry lavender. Honey ilagay na siya. Do sa buhok ba? Do shampoo ba? Honey ilagay. Ano inyo ya kids? Original taste. Cokes. Coca-Cola. 325 Wow, ml. Ano imo ya Liz? Amo man? Cokes man. 325 ml. Ada ako niyo. Namit na yan. Honey orange lemon Ginger. ginger. Hindi ka gidya ka decide. Okay. Di ma'ams, natilawan mo na? Namit, patilawan ko ba? May dahon na Ano? pa. Mint. Wow. Mint na. Tilawan na ba? Okay, here we go. May ano sa ba? Ang ferns. Namit kid man. Daw may blueberry kag lavender. Di mo binay tilaw ba? May ginger. Ano niya? Ay, ha? Actually, imo mo ko nagalin. Doon sa laba? Nakabot ng amon niya, Kamala Harris. Okay, namit. Kamala Harris ba? No. Calamares ka din. Okay. It's squid. Freshly picked from the sea. Oh no, what you're doing? Double dip. Wow. Grabe. How... Ano, review ba? Review? Kamala Harris tastes good. Cannibal. Alright, so ano na ang paella. Alright. Ayun na yung paella. Kaon na kita, digin. Digin. Kaon na. Life's like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Ayan, buot na lang. Tasty. Delicious. Picture kami nga tatlo lang. Hindi ko. With my kids. Smile. With the daddy cell phone. And then, Alright. Ay, mask ko ulit. Sorry. Mama, mask mo. Oh, mask ko na. I-cut, i-video ka na. Ay. Kasi kakalipat ako sa mask. Kita nun ka? Oh, dito. Taon.
Okay, so tapos na kami kaon. Huli na kami. Yay! Sa atin kami subong sa Molye Deli. May kaon-kaon kami din. Gamay nga gathering with Kai and Eric. Lugay na kami way kakita na eh. Nga ulupod kami bala. So atin kami din subong manyapon kami din. Gamay nga drinks and kung ano-ano da. Magkuha ako sa mga gamay nga captures sa restaurant nga nagadaw ka nami. Isang setup pala. Kay by the river siya eh. Do medyo unique niya ang restaurant kani kumpara sa iban nga mga resto na may magkakaon naman gani para sa kilid to na mga tao kag masanag siya. Sige lang kay makuha ako karon sa mga footage sa mga kung ano-ano da. Okay, medyo cinematic ko man para medyo kabalon ako eh. So ari gali silong ka ma'am sa akong forever date. Forever date ko na siya kay wala naman ko choice mo. Open na sila for breakfast. Okay namin testingan. Why ko di kagi? Kagi na kuya diri sa pihak. Ko diri why? So nakabot na nga mo pagkaon. Ayun na Na okay. Thank you, Kaka. Okay. Nagahulat na kami sa iba niya pagkaon yung makabot. Ano ito mo diyan? Yung gabi bla Nag-social? Pasosyal. Pasosyal. Sakto na, pasosyal. So, apat lang kami, kaulat kami kay Nel. Amo tumabot siya. Actually, nag-ulat kami sa kay Ronnie. Okay, si Ronnie na-cancel na. Kaulat kami kay Nel kay siyang mabayad. Timing na naguro magabot sa bayad siya. Pinamon niya cold cuts. Mga cold cuts nila. Ano na siya, Cadbury? Kay gali Nakagwa naman na siya sa mga vlog ko sa una. Oo, kagi na siya. Plainom.